Saan ka man galing? Kaya pa, kaya pa. Kailangan ko pagdaanan. Pag gusto ko pumasok ng GLB. Kaya tiwala, huwag yung bugito. Delikado. Taluray pala santo ko na niyo. Ang ganog ka na ngayon, talura ko ni pala santo. Ponder David, Ponder Axe, si Chris kanto. Talura la ba dyan na pala santo. Pwede ko lang gagawin. Volunteer, babae. Madam. Ay, Magkasyon. Bahay premyo, bahay premyo. Bahay ko po, kahit konti. oh, sige na. Pagbubudo itong kurang rata. Magpakanta nga kayo doon. Parang Kanta na lang ako. Ah, masama. Kanta. Okay. Ah, butong. Video. Aming presidente ng Kubol, Preslando. Yan, hoping na maging aktibo na sila ngayon. Okay na, mag-fill up kayo ng form for ID. Andun na sa table mamaya. Lahat ng ano doon. Siyak mo, gwapo-gwapo. Si shoutout kay Franks. Andyan na. Ito meron na to eh. Aktibo yan eh. May ID yan eh. Okay, so balik tayo dun sa Takot siya, Super Mario. Super Mario. Yan, Frank. Di ba wala may galaw ya Super Mario? Super Mario kasi Luigi. Again, ni Rudy Fernandez. Wag kay Rudy Fernandez. Siya di bubuyak. Andito pa medyong tapak ka. Tabag na lang ba yung team namin? Maasyo tira! Paano dyan man? Maasyo na! May kubangan siya. Bahay ko kayo! May masa. O kaya paro-paro, G! Doon kasi hindi mainit. Doon kasi mainit. Baby guardian! Baby guardian, may baby guardian! Ayun mga iba. Kay Bato eh, kay Bato lima. Wala lang ito, libre daw. Ati yan. Tumatik, aman. Mangka kalori si Kato kasabi-sabi ko mo balo-balo sila si Kang daw. Puro si Bernadette sa founder ano? Founder. Umumul founder ayun.